buksan naman tayong dumating na deliver. Tara, buksan natin to. Tingnan natin to, malupit to. Uy. Damn, ganda. Ano to? Hildante. Natin to. Oh, good some print. Buksan natin to isa-isa. Alright. Ang ganda ng print. Ginapit yung tag. Wala na malalaman kung XL. Tanga-tanga. Sarap na natin yung print Bang. May mga Damn. Solid. Ito yung isa. Ang ganda ng print niyan mga boy. Mga boss. Ganda ng print. Yo. Silufit Angas. Tanggal yung tag. Bad trip. Ano ko hildan to Okay lang naman kung hildan siya Tanggal yung print. Ay yung tag. Angas talaga. Solid. Ang ganda ng print na ito. Baro ko pang pangan. Wala talaga, tinanggal yung tag. Solid. Goods. May dumating na deliver ulit. Tara, buksan natin ito. Damit lang ito. Okay, wala tayong gunting. Mana-mana lang. Oop. Ayos. Yan. Tingnan natin ito mamaya anong plastic. Angas. Yan siya. Alright. Ito yung isang design. Yan siya. XIX Merit Clothing. Yan. Alright. Tingnan natin yung may tag. May meron siyang etiketa dito tsaka dito at meron siyang sticker na kasama yan Maybe I'm hasty, but I need to tell you. Maybe I'm hasty, but I need to tell you. Maybe I'm hasty, but I need to tell you. It's been a cold winter. I'ma switch it for the summer. I ain't talking, but still something from a cover. I mean, yun, meron dumating na package. Buksan natin to. Tara. Natin. Ano ng plastic. Mga ganito lang ang utik. Wala pa yung plastic. Naman lang. Ganito lang. Tignan ko to. Meron dito. Uy, yun. Ano ba ito? Dalawa ito. Ang kapal yung tela. Ganda. Ganda na ito. Ba't ito? In-order ba ako na ito? Parang error yan Ito. Yeah. Tumpak. Shirt natin ito, Travis Scott. Ang ganda ang print. Alright, ang kapal ito. Coca-Cola na print. Okay, ganda.
Sa kabila. Natin sa kabila. Ito. Dollar design na shirt. Okay. My name is Eminem. Eminem to mga lods. Angas. Eminem. My name is. Ito. Yan natin to. Eminem ulit. At ang last is Tupac. Tupac na cartoonize. Yan. Alright. Ito lang sa Blay. Parang wala akong order na ganito eh. Hindi ko nga alam ito eh. Led Zeppelin. Hindi ko alam ito eh. Okay, pero okay naman siya. Pinaka na gusto ko si Eminem ito. Solid to. Mga yo. Alright.